everyone! Welcome back again to my channel. Junun Medel Kuristi Imnida. Hello everyone! Welcome again to my channel, Junun Medel Kuristi Imnida, or my name is Medel Kuristi, and this time, pag-uusapan natin ang isa na namang artsy content. And yes, pag-uusapan natin ang isang art material review. This product is from Dong-a. Yes, Dong-a Oil Pastel. This Dong-a Oil Pastel, I bought this product from National Bookstore for only 119 pesos. I'm not sure sa exact price niya, but ganun yung naalala kong price niya. So, this Dong-a Oil Pastel, guys, na re-reviewin natin is 24 colors, small size, and not toxic. So maganda siya because this I mean oil pastel is non-toxic. So okay siya for children 3 years old and above. So okay siya kasi hindi siya nakakalason. And as you can see sa kanyang labas din, yan, meron siyang color guidelines for proper blending, and it's okay. Very good kasi suitable siya for beginners. And lalagyan, ano yung klaseng lalagyan niya? Meron siyang ibang klaseng lalagyan, pero this time, itong binili kong lalagyanan niya ay maganda kasi plastic. So, reusable siya. Yan. Pinatunog ko pa talaga. So, yun. Dong-a teaching materials, incorporated and made siya sa South Korea. So, this Dong-a Oil Pastel is made in South Korea. Yes, guys. So, itong 24 colors, ay tingnan natin kung ano-ano nga ba. So guys, pag-uusapan na natin yung kulay ng oil pastel na ito. Ano-ano ba yung mga kulay na meron dito sa oil pastel na to? I-open na natin ang oil pastel na ito. Oh! May pa ganun pa eh, no? So ito yung mga kulay ng oil pastel na ito, guys. Una, meron siyang yellow-green, meron siyang green, meron siyang white, meron siyang orange, gray, meron siyang, ano ba to? Yellow orc, meron siyang sky blue, meron siyang yellow. Yan, simple yellow lang. And vermilion, meron siyang pink, purple, meron din siyang, ano ba to? Chrome yellow. Ngayon ko lang narinig yun. Chrome yellow. Red, purple, brown, meron din siyang, ano ba to? Isa pang klase ng brown, pero darker lang. Meron din siyang ultramarine. Am I right? Tama, ultramarine pala yung tawag sa color na ganito. Meron din siyang color na fusion blue, meron din siyang black. Lemon, yellow, meron siyang grass green, meron siyang yellow orange, meron siyang cobalt blue, red, and lastly, meron siyang color peach or kulay ng balat ng tao din. So guys, gagamitin ko yung Dong-a Oil Pastel para gumawa ng artworks. So bakit ako gagawa ng artwork? Para ipakita ko sa inyo if yung Dong-a Oil Pastel ba is maganda? Maganda ba siya gamitin? At yung Dong-a Oil Pastel ba, paano natin siya magagamit ng tama? Kasi guys, iba't iba yung oil pastel. Paano ko nasabi? Kasi may mga brand ng oil pastel na sobrang gaan mo siyang gagamitin pero tumatalab. Meron namang brands ng oil pastel na kapag sobrang diin mo siyang ginamit, makikita mo yung parang batik-batik na color white. Ibig sabihin, hindi puro yung pagkakagawa. So, makikita natin if yung Dong-a Oil Pastel ba, kailangan ba siyang gamitin ng dahan-dahan lang, sobrang diin o tamang-tama lang. So, guys, ipapakita ko rin sa inyo yung tamang pagtingin kung ang oil pastel ay fake o hindi. Ito lang to sa akin lang to. So guys, bago yon, ipapakita ko muna sa inyo yung simple artwork ko sa paggamit ng Dong-a Oil Pastel. So yung una kong ginawa, pumili ako ng concept. Ang napili kong concept ay mga swan. Gumamit ako ng 1/2 vellum board at dinikit ko ito sa libro upang hindi umalog kapag kinukulayan na. Saka ko nilipat yung concept ko at nilagay ko na nga doon sa 1/2 vellum board. Saka ko ginamit ang Dong-a Oil Pastel na color yellow, dandelion, orange, red, violet, and black. Medyo nahirapan akong gumamit ng black oil pastel kaya ginamit ko ang ballpen.
Hindi masyadong gumagana ang white oil pastel ng Dong-a kaya gumamit ako ng poster color. Pagkatapos ay tinanggal ko sa pagkakadikit ang vellum board sa libro. Bago matapos, naglagay ako ng ibang details. Finally, ito na nga ang simple artwork using Dong-a oil pastel. 75 years later. Guys, long wait is over. Ito na nga yung ating outcome sa paggawa ng artwork using Dong-a oil pastel. At you can see, ito na yung ating simple artwork. So, ano yung mga positive na nakita ko sa paggamit ng Dong-a oil pastel? Sa paggamit ng Dong-a oil pastel, tamang-tama lang dapat yung kamay mo. Hindi dapat sobrang diin, hindi din sobrang gaan. Kasi pag sobrang diin, ang mangyayari, ito yung pangit na nangyari sa isa kong artwork na ginawa. Kapag sobrang diin, ang pangit guys, tinan mo. Yung kanyang pagka-color blue nag-iba-iba, tapos parang ang gulo-gulo na. Ito pa guys, sa paggamit ng Dong-a oil pastel, kailangan kung saang side ka naglagay, halimbawa isang side lang, pag ganon, dun lang dapat lahat. Kasi kapag ang ginawa mo, iba't iba kang side, or iba't iba yung posisyon ng paglalagay mo ng oil pastel, ang mangyayari papangit siya. Pero depende yan sa inyo, depende sa inyong art style. Pero kapag gusto nyo malinis na gawa, ganun yung gawin nyo. Kasi ang mangyayari magiging ganito sa isa kong artwork. So sa paggamit din ng oil pastel na ito guys, I don't recommend yung color white niya. Alam nyo kung bakit hindi masyadong tumatalab yung color white niya. So you can see, dito sa aking isang artwork, hindi tumalab yung kanyang color white masyado. Para lang siyang sumama doon sa sky blue or sumama doon sa dark blue. So hindi mo makikita yung kanyang pagka-white. Unlike dito sa isa kong artwork na ginawa, gumamit ako ng poster color kaya napatungan ng color white, pero hindi talaga tumatalab yung kanyang white oil pastel. In terms of blending naman, maganda rin siya kasi nagbe-blend naman siya kahit papaano. Ayan. So you can see, tama naman yung kanyang pagkaka-blend. Ayan. Kaya okay naman yung Dong-a oil pastel in terms of blending. So guys, yung tanong na bumabangon ngayon is, mare-recommend ko ba yung oil pastel na ito para bilhin ninyo? Ang masasabi ko ay yes na yes. Pasok na pasok yung oil pastel na ito, lalong-lalo na sa mga bata at lalo na sa mga beginner artists. Kasi yung oil pastel na ito, pasok na pasok siya sa budget. Pero hindi siya fake. Alam nyo kung bakit? Habang ginagamit ko kasi yung oil pastel na ito, hindi siya parang rubber. Hindi siya parang eraser na kapag ginamit mo natatanggal. Kasi as you can see, hinahawakan ko siya pero hindi siya sumasama sa balat ko. Tapos kapag hinahawakan ko siya, hindi rin siya masyadong kumakapit sa ating kamay. Ito pa yung maganda, kumapit man siya sa kamay, tapos kumain ka, hindi ka naman malalason. Kasi hindi siya nakakalason. Yun lang, hindi masyadong maganda yung kanyang white oil pastel. Hindi masyadong, makulay. So guys, re-recommend ko naman yung oil pastel na ito, lalo na sa mga beginner artists. So, yun. Okay siya sa mga small artworks, pero sa mga big artworks, na-try ko na siya pero nahirapan ako. Yan. Okay siya sa vellum board pero nahirapan ako sa paggamit doon sa illustration board. So guys, before I end this video, like what I said kanina, papakita ko sa inyo kung paano ba malalaman kung ang isang oil pastel is fake or not. So ang isang fake oil pastel, kapag ginamit ninyo siya, halimbawa itong artwork na ito, tapos ginamit ko siya, makikita nyo na para lang eraser yun nangyayari. Para ka lang gumamit ng Crayola at hindi oil pastel. Ang malala pa, para siyang clay. Kasi ang mangyayari, ang isang fake oil pastel, kapag binaluktot nyo, pwede mo siyang mapagsama ulit. Yun ang fake oil pastel. Unlike dito sa isang original oil pastel, kaya halimbawa Dong-a or Pentel or other brand ng oil pastel, kapag ginamit nyo siya, yung kulay talaga niya ay kumakapit sa papel at nagiging buhay na buhay. Yun yung pagkakaiba ng fake sa hindi. So guys, yun lang yung about sa video na ito. Thank you for watching this video. I hope you learned something new and I hope manood pa kayo ulit ng videos na ito. For more videos like this, please subscribe to my channel, click the notification bell, and don't hesitate to comment down below kung anong opinion nyo at mga katanungan regarding this video. Bye-bye!